Kumusta kayo? Just always smile. May pag -asa. Welcome to my YouTube channel. Ang topic na ito'y medyo mabigat. Kaya pag-agaanin natin sa pamamagitan ng paglalagay ng mga background na nakakarelax sa mata. Ito ay ang mga magagandang pasyalan dito sa Taiwan na laging napupuntahan. Lalo na ng mga kapwa OFW natin na kahit sa saglit lamang ay makawala sa mga isipin at marelax ang kanilang katawan. Ang topic natin ngayon ay ang depresyon. Sapat na nga ba na alam mo lang ito? Ano nga ba ang depresyon? Ito ay isa sa karaniwang karamdaman sa buong mundo, kung saan milyon tao din ang apektado nito. Ang depression ay iba sa karaniwang pagbabago ng kalooban o panandali ang emosyon na tugon sa mga pagsubok na hinaharap natin sa araw-araw na pamumuhay. Kapag tumagal ito, tumitindi ang depress, ay nagiging seryoso sa pangkalusugang kondisyon. At nagiging dahilan din para sa isang epektadong tao ay magdusa at nahihirapang gumawa sa pamilya, sa trabaho, o sa mga estudyante sa eskwela. Sa pinakamasaklap na kondisyon nito, ang depresyon ay humahantong sa suicide o pagpapakamatay. At sa ngayon, mas mataas yung antas sa edad na labing lima hanggang dalawang putsyam na nagpapakamatay. Bagamat may alam na lunas dito, ngunit kukunti lamang ang nagpapagamot. Yung iba, kinikimkim na lang hanggang sa lumala na, saka palang matutuklasan ng pamilya kapag nag-suicide na, na sobrang depression pala ang dahilan. Malamang karamihan sa atin ay alam kung ano ang tinatawag na depresyon. Ngunit sapat nga ba na alam mo lang ito? Nauunawaan mo ba kung ano ang epekto nito? Gising ka ba sa katotohanan kung saan ang pinagmula nito? Maaaring may sagot kayo sa mga tanong na ito. Subalit bigyang lalim natin ang salitang depresyon na pinagmulan nito. Maraming dahilan o sintomas ito Paminsan-minsan, nakakaramdam ang bawat tao ng kalungkutan. Natural na bahagi ng buhay ang kalungkutan. Ngunit naiiba ang panahon ng kalungkutan na matindi o nagtatagal ng mahigit sa ilang linggo. Maaaring sinyalis ito ng depresyon. Malalang sakit ang depresyon. Hindi ito sinyalis ng kahinaan. Hindi ito kampintasan sa karakter. At hindi ito isang bagay na basta-basta mo maihihinto. Kailangan ng paggamot ang karamihan ng taong may depresyon upang gumaling. Maaaring makagambala ang depresyon sa buhay, ng pamilya at mga kaibigan. Kung may kilala ka na maaring may depress, alamin mo kung ano ang iyong maitutulong. Alam mo ba ang taong depressed ay maaaring hindi masaya, nalulumbay, nalulungkot, nabibigo, o miserable halos ang buhay araw-araw. Nakakaramdam na walang kaya, walang pag-asa, o walang halaga. Nawawala ng interes sa mga libangan, kaibigan, at aktibidad na dating nagbibigay kasiyahan hindi rin makatulog ng mahimbing o sobrang matulog. Nadaragdagan ang panghihina o laging pagod. Nahihirapang itoon ang isipan na gumawa ng mga desisyon. At nawawalan ng gana sa pakikipagtalik. Mayroon namang mga pisikal na sintomas ito. Tulad ng mga pananakit ng tiyan, masakit na ulo, o pananakit ng likod. Alamin rin natin ang mga malubhang sinyalis nito. Huwag baliwalain ang mga komento o nababalitaan tungkol sa pagpapakamatay. Dahil sa depresyon o kaya naman sa pag-uugali na maaring umantong sa pananakit sa sarili. At kabilang naman sa mga babalang sinyalis ng pagpapakamatay ay ang pagbabanta o pagsasabi na magpapakamatay, nagsasabi na sasaktan ang kanilang sarili o ang ibang tao, pagsasabi ng mga bagay tulad ng hindi na ako magiging problema pa sa inyo, o wala naman akong halaga, pamimigay ng kanilang mga personal na pag-aari, o paggawa ng testamento o mga plano ng libing, pagbili ng baril o, bib o iba pang armas sa mga kalalakihan. Biglaan at hindi inaasahang pagkagalak o naging kalmado pagkatapos ng panahon ng depresyon. Kung nakikita mo ang alinman sa mga palatandaang ito, may mga ahensya naman na pwedeng hinga ng tulong sa ganitong paraan. Maaari itong maagapan. Mga pwedeng gawin para sa simula pa lang ay ma-overcome na unang pakapamilya mo ang namumuong depresyon sa kanila o sa sarili mo at kalungkutan na magagawa ng paraan. Kung isa ka sa mga nakakaranas ng na ganitong sintomas, pwede kang magpamasahe kung sumasakit ang ulo mo. Makipag-usap sa mga kaibigan o kasama sa bahay. Kung wala naman, manood na mga spiritual motivational video upang ma-relax at wag na wag magpapalipas ng gutom. Ang katinuan at pagpunta sa kabaliwan ng utak natin ay parang sinulid lang ang pagitan. Kaya kapag nag-iisip tayo, nagugutom pa, unti-unti itong bumababa na nagiging sanhi ng depression o minsan nagbubunga ng pagkawala ng katinuan ng isipan. Pag may mga sintomas kayong nararamdaman, tulad ng sakit ng ulo, sakit ng batok o ng buong katawan, pwede kayong magpamasaj para marelax. May mga ilang misis ako na tinanong, sabi nila, reality ito ah, una, kung bakit ano ang dahilan ng depresyon. Problemang pinansyal. Kapag kapos kasi sa pera, nakakalungkot nga naman, di ba? Kasi hindi mo mabudget paano sa sapat. Pangalawa, mga bagay at di pagkakaunawaan sa pamilya o buhay mag-asawa. Kalimitan ito lalo sa mga LDR o FW Life, ika nga. Ramdam na ramdam ito Tandaan, pare-pareho lang nalulungkot. Huwag natin na paabutin na maging depression pa. Pag ganito, mas makabubuti pag-usapan ng maayos at hanapan ng solusyon anuman ang pinagtatalunan o problema. At kung ganito ang nangyayari sa pamilya o oh, may kamag-anak kayo na OFW, asawa, anak, girlfriend, boyfriend, kung maaari, mas lawakan pa natin ang pangunawa sa kanila. Tandaan nyo, mag-isa lang sila dito sa ibang bansa. Walang kaagad-agad malalapitan, walang kaagad-agad mapagsasabihan ng nararamdaman. At walang dadamay kasi ang iba natatakot din sa sasabihin ng ibang tao. Mas nagtitiwala pa rin sila o kami sa pamilya. Sabi nga, laging matimbang ang tugo sa tubig. Ang pamilya pa rin ang pinaniniwalaan nating dadamay, lalo na sa ganitong sitwasyon. Palagi nyo silang kausapin, kumustahin kahit wala kayong kailangan. Mas dapat nyo silang unawain. Kung may nasasabi man minsan sila o kami na di nyo nagugustuhan, dala lang nyo ng pagod at pagal na katawan. Pasensya na ha, hindi ko ito sinasabi dahil OFW ako. Ipinauunawa ko lang na mas magiging maayos ang sitwasyon kung magtutulungan upang makaiwas sa lungkot na patong-patong na dala ng mga isipin at problema na nauuwi sa depresyon. Ganon din naman ang mga misis ng tahanan, mga padre di pamilya na naghahanap buhay, nababagot, napapagod at nalulungkot din ang mga yan. Yung routine sa araw-araw na ginagawa, nakakapagod din. Pag napapansin nyo na nag-iiba ang kilos nila at pananalita, laging galit o kaya naman dati masayahin, biglang tahimik at malungkutin, kausapin nyo. Mas marami kayong oras mag-usap ngayon kung nasa bahay lang. Maraming problema pero alam ko at alam nyo rin, nalaging may solusyon ako napagdaanan ko to pero siguro dahil malakas lang talaga ang fighting spirit ko mabilis ko ding nalampasan ito ginagawa ko ngayon para ma-overcome ko agad yung lungkot at pag may naiisip akong solusyon sa problema ko syempre tao din ako nararamdaman din ang pagod at lungkot. Kapag wala akong makausap, tapos may iniisip ako, kailangan ko ng solusyon, ito ginagawa ko. Nagtitimpla ko ng gatas, nilalagyan ko ng black chocolate. Kasi yung gatas, pampalakas yan, ika nga. Yung black chocolate naman, maganda siya para maibsan at marelax yung utak natin. Panlaban sa stress, ika nga ng mga nakakausap ko na kapwa o FW din ang chocolate. Kaya pag pinagsama ang gatas at black choco, malakas na panlaban sa stress. Sa akin lang ito ha. Ah. Dahil yung iba, kapi talaga ang kinakapitan nila. Mas gusto nilang nakakatulong kasi ito na makarelax kapag humihigop daw ng kape para kang nasa ulap. Habang hinihigop ko kasi yon o nila ang kape, iniisip ko naman, anong nga ba ang gagawin ko? Kalimitan sa gabi to eh. Hanggang sa antok na din ako, noon. Tapos sa umaga yon, Alam ko na. Alam ko na yung gagawin ko. At siguro din kasi nga, mas lamang sa akin na masiyahin ako. At kapag wala akong maisip na isasagot sa mga tanong ko, pinagpipray ko na lang to. Humihingi ako ng guide kay Lord kung ano ang tamang desisyon na gagawin ko. Yung mga nakakakilala sa akin, alam nila pala kwento talaga ako sa mga nakakausap ko palagi. At lagi ko rin namang nakakausap ang pamilya ko, lalo ang mga anak ko. At alam nila na mga nakakakilala sa akin na jolly talaga ako. At saka nga pala, ganito ang ginagawa ko minsan. Kapag may nakikita akong po sa FB, kakilala ko man o hindi, na dumadaan sa ganitong sitwasyon, yung ramdam mo yung bigat, yung sa mga sinasabi niya sa post niya. Nagko-comment talaga ako or nag inbox ko minsan. Hindi naman para pang himasukan natin yung buhay nila. Minsan kasi yung iba na appreciate naman nila yung pagdamay mo Nasasabihin lang natin kung kailangan niya ng kausap, magsabi siya, o sa mga malalapit na tao sa buhay niya. Huwag siyang magdalawang isip na magsabi. Open up, ika nga. At baka sa ganoong paraan, mapagaan natin ang problema at kalungkutan niya. Huwag tayong humusga at magsalita ng di maganda. Ipagpasalamat natin na hindi natin pinagdadaanan ang ganitong sitwasyon. Isa pang problema, ay pag may problema ang anak o problema tayo sa anak. Dito, apektado talaga ang magulang. Nakakalungkot mang isipin pero lalo sa mga ina o amang OFW. Halimbawa na lang, OFW yung ina o ama. Pag tinanong ang anak over the phone, ba't ang lungkot ng boses mo? Ito kalimitang sagot nila. Kasi ma, pa, Di pa kayo umuwi. Di ba nag-promise ka na uuwi ka na? O kaya naman, kasi ma, pa, ang hirap ngayon ng sitwasyon ng pag-aaral namin. Hindi nakakapunta sa school. Di rin makalabas ng bahay. Yung apat na sulok ng bahay natin, nakakasawa na. Kailangan natin silang kausapin at ipaunawa ang sitwasyon sa simpleng paraan na abot ng kanilang kaisipan. Huwag nating baliwalain kung napansin natin ito sa ating mga anak na tahimik o nag-iisip o malungkot. Ganon din ang mga kasama natin sa bahay. Tanungin natin, bigyan natin kahit ilang minuto lang. Kausapin, huwag nating unahin lagi ang galit. O pagsasabi ng, kasi ganito ka, ganyan ka. Lalo kung sila ay malungkot, lalo lang yung hindi magsasalita kung yun ang sasabihin natin. Ngayon, talaga sa sitwasyon na to, mas ramdam ko na kailangan nating gabayan ang mga anak natin. Huwag nating ipagwalang bahala ang mga balita ng kabataan na nag-suicide. Nang dahil sa mga ganitong pangyayari, mga simpleng kalungkutan at problema na uwi sa pagkawala ng buhay kailangan natin silang bigyang oras at kumustahin din ang kanilang mga ginagawa sa araw-araw. Dahil sobrang nakakaapekto sa mura nilang isipan at katawan, ang paggamit ng mga gadgets na dapat may oras lang. Nalulungkot din sila sa sitwasyong kinakaharap natin sa araw-araw. Sa lahat naman ng lungkot, bago ito mauwi sa depresyon, ay may solusyon kung maaagapan lang at tutulungan natin ang ating sarili, tayo ng pamilya natin at mauunawaan tayo ng nasa paligid natin, lalong mabilis lang itong malampasan. At syempre, wag na wag nating kalilimutang magdasal. Tumawag tayo sa Kanya. Ang Diyos nandyan lang lagi. Dahil ito ang sandata natin sa mga mabibigat na dalahin sa buhay. Laging may plano ang Diyos para sa atin. Tulungan lang natin ang ating mga sarili. Pag nalampasan natin ito at ang bawat hamon, tiyak mas matatag na tayo sa araw-araw na pamumuhay at masasabi nating I'm alive. na-enjoy nyo ang panonood sa topic ko ngayon, please subscribe to my channel and click the notification bell para updated kayo sa susunod ko pang mga video. Maraming salamat!